Welcome back sa aking channel. Ngayon, magluto tayo ng steam condensed cake. Gamit lang ang improvised steamer, simpleng ingredients, at wire whisk. Kaya, stay tuned! At ito lang ang mga ingredients. Una, salain ang all-purpose flour ng 3 beses. Pangalawa, maglagay ng tubig sa kaldero. At ilagay ang cooking rack. Takpan at pakuluin ang tubig. At ilagay ang 3 egg yolks. Kasunod naman ang 1 can of condensed milk. Ang gamit ko, mango flavor. 1 teaspoon vanilla, 1/2 teaspoon of salt, at 1/4 cup soft unsalted butter. At haluin hanggang makombine ang mga ingredients. Pag na-combine na ang mga ingredients, ilagay na natin ang mga 1 cup all-purpose flour, 3 tablespoons of cornstarch, at 2 tablespoons of baking powder. At haluin ulit ang mga ingredients. Pag nahalo na ng mabuti, ihanda na natin ang 3 egg whites. At i-beat. Pwede kayong gumamit nito or yung hand mixer. Ito, matagal-tagal yung proseso nito. Pag naging foamy na siya, pwede na siya nating ilagay sa ating batter. Haluin lang gamit ang cut and fold method hanggang sa hindi na natin nakikita yung egg white. Haluin mo pa. Kaya mo yan. Ayan, ready na ang ating condensed milk mixture. Paglagay ng glassine paper sa pan. At ibuhos sa 9-inch pan. At itaktak ng mga 2 beses. I-cover ng foil. Pag kumukulo na yung tubig, ilagay na natin ang ating condensed cake mixture. At lutuin ng mga 45 minutes or more. After 25 minutes, i-check natin kung ano na itsura ng ating condensed cake.
At ito na ang itsura ng ating condensed cake after 25 minutes. I-check natin yung loob. Yan, so hindi pa siya luto. Kikita nyo yan, pero soft siya. Yan. Basa pa yung loob niya. Kaya lulutuin pa natin siya ng mga ilang minuto. After 45 minutes, ito na ang ating condensed cake. Check ulit natin yung loob. At, pak! Luto na siya. Wow! Ito na ang ating condensed cake. Ang ganda! Hindi natin naakalain na ang gamit lang natin is improvised steamer. At color yellow siya dahil sa mango flavor na ginamit kong condensed milk. I-check na natin ngayon kung ano ang nasa loob, kung soft ba siya. Eto na. Ayan na. Malalaman na natin ang moment of truth. Kung successful ba ang ating paggawa ng condensed cake. Malalaman natin yan sa ilang segundo. Ayan, tagal naman. Ayan. Ay. Oops. At, yun, no? Wow. Magandang-maganda yung loob niya. Lutong-luto. At soft na soft. Kaya success! Sa simpleng ingredients at sa simpleng procedure, nakagawa tayo ng napakasarap at napakalambot na condensed cake. Don't forget to like and subscribe my channel for more easy homemade recipes by Mommy Eli. Thank you!